Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. Isiya sa puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may Magandang tanghali po sa ating lahat. Simulan na natin ang first actual draw for excellent roll number 2668. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. I'm ready. Number 39 is our first winning number. Ibabalik po natin ang unang numero para makasama sa pagpili ng ikalawang numero. I'm ready. Our second winning number is the number 23. Number 23 is our second winning number. Pangasinan, our official winning combination for our great number for today are the numbers 39 and 23 in exact order. The numbers 39 and 23 in exact order. Congratulations po sa lahat ng mga nanalo. Dito na po nagtatapos ang ating draw para sa tanghaling ito. Ako po muli si Donald M. Sarmiento. Lagi po natin tatandaan, PCSO, hindi umuurong sa pagtulong. Maraming salamat po. Official draw result for August 20, 2024. Total number are 39-23 sa order. 39-23 sa order. O tanggap ang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO. Kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Lotto game sa kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakas, cash ng sweldo.